Hey, good morning. Today is October 27. Ano pamati kita ha? Every day, kaya mo ipapasa nga attendance sa PSO office para makahigay ka mo DTR. Pira ka mo kaadlaw mo work 10 days minus 1. An orientation considered as pira ka oras 4 hours. By the way, sa kay Tonyo, hiyat up the document. So inot budgeted size na stretch. Ito yung flight, 5:30 na size, dapat ato nakabutay. So may ada plaza, merkado, may dagihapon, kasi minteryo. Ay kalahay ito, na office work na ito niyo. O tato ni baga tukuhaw, nit madali lang mapurot kay mabalik pa kami buwas. Ngan kung kaya nung kita hinahilakip, may duman, July pala, nagtipinan murot na kita si o ano, bibil nung tayo aris. Pakita tayo ha, pakita tayo rang nagkukuhan. Aris, may dukutuhin. Direct empleyado munisipyo. Nagtrabaho ako dito mis baga ko hatag-hatag la. Voluntaryo. Direct na kapirol. Promise. Oo, I'm so telling you the whole truth. Okay na rin? Okay, para ko magkukuhan. Para mag Ay, nipoy lang. May nahulugan nipoy. O, di nagiyan dito eh. Oo, ano oras mo day? Wala ko kayo malas 9. O, malas 10. Oo. Ano pamati, ano kita ha? Tapos, every day, dapat, if you attendance, every day rather, may ka mo ipapasa nga attendance sa PSO office. Kaya amo ito ang babasihan para makahigay ka mo DTR. Remember, during the orientation, pira ka mo kaadlaw mo work? 10 days minus 1. Kaya human naman an orientation considered as number 1 working day. Now, pero ka oras? 4 hours. 4 hours, basta, di ka mo pinasaway. Ha? Ayaw ka mo pinasaway. Kaya mga 40 hours na kita. Ha? Ayaw kami pag pinag-stress. Kaya para, di rin maihat yung sildo karuya ko, makasildo ka mo dayon after pagtrabaho. Now, pakitaan mo, compliant ka mo, let me see your complete set of PPE uniform. Sige daw. Oh, ang ID, hain naman. Mere ito pwede na nangalingtan. Logot at ID do you ha? Ayaw, sige. 4 hours lang ako work in a day. Now, tapos ko then, by the way, sa kay Tonyo, hiyat up with documentation. Matalan ng papatrabuhaw din hiyat mag-ano, do-document, mag-vlog-vlog, kaya dapat ma-level up na kita, high-tech na yan. Ha? Sa kay Tonyo, ha? Okay. And 120, Sir Eugene Ramos, the head of GSO, akong mahatagay yung instruction. Bahala na hiya kung ikakain ka mo. Ano kita din nga, kuhan team. alas 6, then alas 3. Totoo taton. Lalaki, kung mahina. Ikaw, sige na. Ikaduha. Dini ang plaza. Merkado ikaw. Mga lagas, mga babae, dini. Tapos ito ang mga medyo babakot. Ato kita dito, Taiwan. Ito dini, senior citizen. Tapos babae nga sa gipong. Pero kung babae ka baka wati vaccine. Pero na ka mo, ang merkado. Ang importante lang, attendance. Absent yan mag-make up Sige ka. nga doon, merkado. Magbabayad ka. Pwede nga ito, kung bagawari makasulod na aga, Pwede kulop. atot kulop. So inot budgeted size na stretch. Trabaho buwas. Diretso dayon ka mga tama. Taiwan. Tapos, kapag masamutin. Ayaw ka mo katilang ito yung flight ha. Ito yung flight, 5:30. Dapat, diri ka mamalay ito yung flight. Alas 6, dapat ato nakabutay. Ito attendance ko no. May na mag-attendance pa ba ito? May dala ko na makapag. Mapakaya na kami. Itong Sabado, Domingo pod. Opo, dito. Ito. Pwede ka para matapos. Depende na pag-gusto niyan talala. Kaya maglilibot-libot man lang. So, bali ngayon binati man kamo kanina Ma'am Jill kabahin hinin nga aton pag burbalabag. So may danaton hinin
napulo ka adlaw ano nga aton baga pag-document gintakan kita hing katugutan baga gin-assign kita gihapon na mag-document han mga beneficiaries. So may ada ha plaza, may daliwat ha merkado nyan, may dagihapon kasi minteryo serini Sir Eugene inin Taiwan ko nini the quiet place here in Tanawan. Oh, very silent in here didi mamingolot in didi nga lugar kay ko ba naman. Oo, so balit aton hinin kuan alas 6 makadi kita para may daton attendance gihapon normal. Tapos siyempre bubur balabag gihapon kita para baga inin may pakita gihapon ano nga diri ahos. Oo, ay kalahiton na office work na ito niyo. So amin niya na tatong baga may himong himang rawon. So kutob man lini ko ano upat man lini ka oras. Oo, ay kabaraka may data pa mga barangay na kapilya nga aton papasingad tuan before before matapos ini nga bulan. O may dana nato na kapilya pa nga papasingad tuan. Dini kita ka-assign dapit. Ano ganaw? Okay. Nakuan nali. Pagka may dana naton pagka silupin, may dana man natin panmumurot. Magamula taton hindi pwede mahimok. Mapasok-pasok good man. Pero tubtuban ko kita nga oras. Ha? Tubtub ko kita nga oras. Dini. Alas na sila, ang saring. Oo, 30 minutes na lang. Kita pag piniguro ito. Sakay sa pagkakaroon. Hindi na, kapag may buwan. Di din himama. Himama maring ba? Waray na dadidig. Ginlok ba nagyapada? Waray na din himama maringan hi. Di kami maaram kung din ka ini mamamaring. Tatilando, Manilmer, ang bugturi, ang putunira na nila, dana kanin din ni. Oh, anyway, eternal rest in the dim, O Lord, and let perpetuate na pandemic, rest in peace, amen. Ano, kuan, di rin ibitoy. Ano, okay ka lang din ha, di rin ka inuuhaw. Udoy, ito niya, inano ka nga na. Gintakan kitang katugutan, ano, ni kuan, ni Ma'am Jill Ritaga, kabahin nga atong baga, yan na baga pag buro balabag. Actually, inin gusto ko lahayo gihapon klaruhon ano. An may da nag-comment, kumbaga masering nga dired to para hakon, no, paro lugad to hakon. No, nanalin gawas. Marang ka mo. Iya ko. May nunumduman, may dako uniform green. Adto nga green, kumbaga makikita niyo kabaguhan niya ng mga uniform hitong tupad. Kuan, pula, amin eh. So entonces, una-una nalap kong green. Kan kuampad to panahon. Kan manopil, ex-mayor ang tanawon, Phil Tigson. Namo padto na akong kuan madyan na lang to kay hayaan. Nakadamo na magtupad-tupad. Waray kita ka lalakip. Oo, ani ba? Iba-ibang abang barangay ano. Pero minti represent tapos gintaha pampagod kita nga. Halani ko no kita luwag. Anyway, kung baga para manad to iba. Baga ma kuang gihapon iton pamatiin it sugad nga
Gabay kita mag-ihapit blessing naton kaysa't magpinangihap kita iton mga blessing iton ibang nga tao kaya napahirayo lugod dito grasya ayaw kita kaawa pasalamat na lang kita lugod di ba o tato ni baga tukuhaw nit madali lang mapurot kay nabalik pa kami buwas ini albahating lain albahating lain nga baga nagkukuhan ngan kung kaya kita hinahilakip may numduman July pala nagpipinanmurot na kitan siot oo amo ko nga nito pagkaden laptop amo ko nga nito pagkaden man ini nga miril nga sapatos kaya no ipagpapatron adto sige na natong pagpinanmurotan siot oo siguro nakonsinya gel nakonsinya nakuha na dahil what panood waray ko may nakakarawat hadto nga incentives waray ko nakakarawat nga incentives sana akong lahat to voluntary kanang pag-orbit ba salit baga mo itong masigilad itong pagpinanmurot dito niyo pati sweet shirt hand 3 si Ace gintagan kita ng sweet shirt diri laro mamay kita ka may dito mahatagin mga shorts luwat kaya no nakikita niya pero may kanton yung mga shorts pero mitik naglilon him brief sa akong shirt tagpira kadlaw ha oo tagpira kadlaw tak shirt hindi naman kita maangso mo ito no bibili nung sa Yaris kay medyo tagihapon klaklarohon nga kuan ni Aris hay ni Aris kinit adta no oo lalo pakita ta pakita ta nga nagkukuan mga kuanin hira din makita ni pinamurot na kita dito very good adtuan kita dito kay Aris intalon baga haya sitwasyon maram ka mo dito niya empleyado ang munisipyo kung baga masaring kita nga kay nubulig hi Aris kay maramang ka mo nga permanent hi Aris present kada aga nan nagsisilhig ito ni Aris intalon dito niya kuan dito niya empleyado bayan ka mo di maaram kay kung empleyado ito niya itong munisipyo siya handaan niya pagpuputingaron nakuhaan na ka mo nakuhaan nagian na nautro pa kita kanina binutong kita hinin nakapalit kita hinin kay pumaldo pumaldo siyempre gihapon tibahinin baga diri nga tanan mga socially kuan baga social person ba diba natago di napakita ang talon kaya naawod pasensya na ka mo ini kita ini kuan lollipop kasi basta mapasok-pasok matamis baga nakuha ito niyahin kuan nakakakuha ito niyahin talinop oo hanay Aris para kita masayod kaya roman yung talon ni Aris nga bagagin susugad-sugad dapat bulig ito ni Aris kaysa pipira nga baga masusun oy mapahinga ko hayuhanan iba ay ni Aris oo ay ni Aris ay awat naman ni Aris oo oy oo di na siya ko nanay kurahab ganado ka di man classmate ihirang dida
pagalak ng mga lula. Marikuhan. Tagyan nila pamuntin dyo. Aris, may dako to him. May dako to him. Ano? Kaya yan eh. Ano sir? Ano sir? Kaya di kami dako basilin. Hindi man sugad o. Okay. Inin mapakyan na kayo mo, Aris. Ano? Oo. Aris, No. inin may dapipirano nga baga nagpapakyan na nagki-question iton imo position dida munisipyo. Aris, empleyado ka iton munisipyo dire? Direct empleyado munisipyo. Kaya ano? Kay unang-una nagtrabaho lang ko dito mismo kay tungod nga nagkaka-problema kabalay. Katapos, Kung ako dito mismo gin patrabaho lang dito mismo ni Pap. Nagtrabaho lang ko dito mismo baga ko hatag-hatag la. voluntaryo. Voluntaryo. Pero dire ka naka-payroll. Direct na ka-payroll. Oo, so gintatagan-tagan ka na lang talon. Oo. Pero marang Karis, saludo kayo mo kayo no, na hadi pa, vlog ko nagyapi ka, no, baga nakuhaan ko nagyapon ikaw, nga nasulod ka temprano. Nauuna ka pa nga niya ako, no, baga pagmamata, pati ang manok, nakaturog pa, ikaw nagsasampit, kaya no, sige na ng pagpinanilhigon, di daha plaza. Tapos may da kapagod, naka-uniform ka no, nag-uniform ka kaya pa no. Oo. Oo, tapos ang pakadto ka balay, pagpakian na, kaya wala ka kasayod, yung kahain dapit ang tapos. Oo. Oh, so bali Aris, diri ka empleyado. Oo, direct empleyado munisipyo. Okay, di ba amo ang sharing kung empleyado ka, kung may dakagin ka karawat nga sweldo tikang government, in disqualified ka. Oh, direct ako empleyado, promise. Oo, so I'm telling you the whole truth. Oo, nakakaintindi kayo mo. Kaya iton iba, iton ira pa nun huna sarado, itira lang nakikitaan, iton hagawas diri hira nagkikita-kita kung ano't inaabat iton ira mga ginyayak na ng mga tao. Oo. Kumbaga judgmental, kaya ano, nahiraan naman ko ito. So ikaw Aris. Oo, direct empleyado munisipyo. Last Aris year bal- gintagan-tagan la kanay niya, tagan-tagan lanay. Sige sa Aris, baga nasayod na kita ha. Sige. Punta diri ka baga pag kuno nira no. Oh, sige. Hay man yan natapos. Wala pa din kita trabaho ka. Sige. Okay na res? Oo. Hello. Ay pagpagtabok ba hingar halagon tim kamot. Hindi malatak na ano. Di gap empleyado gap padadi. Okay. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near, with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we Okay, adin kuan. Lager. Di buburo balabag la. Kung talo nila ini. Oo. Bisan di rin mag-viral, di manamot at panuyo. should hear. Through every vlog, hope starts to Ang kita, rise. sarang kilagay kita. Uniting hearts, opening eyes. Sungates audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sungates audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are Hindi na akong tigisang kay. Tara mo na. Hindi ka hunta. Meron din natong sangkay. Baka kay maninipoy lang. Uy, may naulugan. Uy,
May nahulugan himpoil. Ginputos lalo. Agido. Din nagiyan dito liya. Uy. Nakikita ko dyan. Ay, manalor na. Oo. Manalor na. Kung taloy, kuha untat mga pini. Para baga. Kumita hiya nga. Yun na. Kung taloy, papakaburubuutan kita iya. Bahan na. Ay, abroad. Kinita kita iya profile. Abroad ito. Abroad. Oo. Kinita kita iya itong profile. Maram ka mo. Alagad mo dito. Laki. Di rin lang rumamay. Bangin lahira manguli sunod nga. Kuan. Sunod nga tuig. Kaya. Bangin lahira manguli sunod nga tuig. Hindi kay ano man ito niyo? Oy, ngayon ka mo naglilittering. Ginunahan ko na kamo. Ay nakamong kiwi nga di. Kabataan littering ko no. Littering pintar diyo. Na side straddle ito niyo. Matid aman niya kuan. Yung mga banwa. Ano daw? Pamiling kita rin na. Sankey stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sankey Tonyo, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sankey Tonyo, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he loves, stands tall. Thank you so much, Sankey Tonyo. Sankey Tonyo, a friend. Man, ipakita tatiin eh. Ba't sumiling idadadong ko balay? Mati ka. Nataktak ini nataktak. Kagabi ada kay mahulos. Legend nos. Sasabtan tayo. Okay daw. Legend nos. Man. Ligid. Legend nos best. Oo, nagsugbahira. Masod nga nito, bahay ka baga kuan. Kariyag sigyon. Marang ka mo nito kuan, bulinaw. Amo itong pagsusubat bulinaw. Itatabas-tabas la batas ginilikid-likid. Mga judgmental man kamo. Landina Mercado. Landina. Pero namin tiyan nagkikita ito ano? Yung mga vlog. Mga vlog. No, direct vlogger. Nagbuburo pala bagla. Roel. Yes. Roel Basas. Shoutout kan Landina Mercado. Landina Mercado. Saan yan na uli? Ambot yan ang mayo. Aw. Nabi niya ano Mercado. Oh, Toblerone ha, ikaw mo ka. Ay ka ngalimot para ka saan kay Tonyo ha. Puro sakop. Puro lumigis. Oo. Awan ako nang kanina nga in attendance nga. Aldi nga era. May iligin. Tanan na lalaki, ang babae. Natawa, ano natawa?
So 2 down, nakagkuan na kita attendance niya ng adlaw. So amon siring Manhattan 3 hours, bali alas 6 matikang, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9. So buwas, katika nga buwas, di kita gyap marang kung tubtub patigihapon ton November 1 yung November 2. Pero may data pa mga kapilya nga atong pag lilibuton ha. Okay. Kanang lanon. Ang barangay Binolo, barangay Hamaghulod, ngan kuan ano pa inin? Barangay Maghulod o ang tutulo dito. Bayan taghihapon na daw malaki panusa pa. Ay, alaga daw. Bayan taghihapon may lagi pan dito dapit na may may mayan. One of these days. Kanang pagtapos anato na binurubalabag kabayan ng pagbisitahan mga kapilya. So ayan tatagyan natin diran na ginapulong kadlaw. Kinin nga aton kuan kanang tupad di naman kita nakasign, pero darin pa ni Ma'am Jel may danatong katugutan ang gitutugutan kita nga na basig pa ni instruction kita in mag papakita ta magdodokumento gihapon itong pipirano ng mga nagpakasay na merkado. Aga kulupin may dala sa may dalot pang kulok alas 3. Tala siguro tala na amo lang ito na mo yan ang mangrawon ni adlaw again this has been your friend from another star. Siyempre ako yung magpapabili laghihap nga sangkay mamayukbo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa. Chup chup. Okay. Alas 12, maparutan kita. Alas 12. Patabas kita, patabas. Okay.